Hello guys, ngayon ba ay na-experience na ba before na kayo ay maflatan along the highway? Well now, is your lucky day today. Ngayon naflatan ako at then upon expecting nakikita ko na yung pako dito sa aking motor. Ayan o. So you can see there. Yan, ang laki, di ba? So right now, what should we do? So right now meron akong kit dito, and I'll show you how. So in a while, tubeless tire puncture kit, portable inflator. So ngayon gusto muna nating inflate ang ating tire sa pinakamataas na pressure na pwede para pagbunot natin hindi lumata yung hangin, yung gulong, para yun, ideal siya. Yan, pakita ko sa inyo kung saan nagmumula yung leak. Ayun o, nakita nyo? Yan. So that's the first thing that you have to do, is to identify the leak. And today meron akong product na nakita ngayon online, nabili ko sa Lazada. Yan. As you can see, it's a pang repair kit, tubeless tire repair kit na applicable siya sa mga tubeless tires, of course. Tsaka pwede rin siya sa vehicle, basta tubeless. At meron din ako ditong portable inflator from Xiaomi. Yan, samahan na rin natin ang review. Okay? For now, what we have to do is to inflate the tire first. So yan, as we open that, as we remove the nozzle from it will turn on just like this. Oh yan, nag-on na siya. So ngayon, i-screw na lang natin siya dito sa ating pito. Okay? Medyo ano siya, yan. Okay, bear with me kasi isang kamay lang ginagamit natin. So yan, as you can see here. Okay. Yan. So you can see here 23 PSI, pero I've doubted this the integrity of the gauge. So start natin. Let's fill it up to 30. So let's start. Okay, let's push the button. Yan. You'll hear it's pumping air. Okay? Pumping air. Alright? While we pump, buksan na natin itong ating inflator. Tawag dito ito yung pinakang threads na gagamitin natin. Ito yung glue na kasama. And then ito yung pang linis ng butas. Lilinisin mo yung butas ngayon. Tapos ito yung ating pang inflate. Actually nagamit ko na ito before, and then gagamitin ko ulit. Right? So yan. So you can see it's inflating air. Pero pwede ko na siyang stop, I guess. Kasi importante lang naman na mayroong lamang hangin yung ating yan. Teka lang, just remove this. Right. Okay. Okay. So ngayon, okay, I'll just put this here, malagkit na to. Malagkit thing. Wait lang Right. So ngayon meron ako ditong Xiaomi portable inflator. Napaka-handy, napakaganda oh. Very compact at saka talagang it's doing its job talaga. So right now, inflate muna natin into a bit higher pressure. So napakaswerte natin kasi hindi naman tayo bumitaw dito sa gilid na to yung seals. So nakasil pa rin siya. And then yun. So inflate na natin siya by twisting
this. Okay? Para makapag-inflate na tayo. Alright, medyo it takes. Yan. So yan ngayon, inflate na natin siya, let's say 30 muna. Yan. Okay? So hintayin natin, it will take some time. Okay? Ayan, so ngayon nagka-pressure na yung ating ang ating gulong. So right now, yan, bunutin muna natin siya. Ngayon may pressure na siya. Yeah. So now, hanapin ulit natin yung butas. I mean, yung pako. And as you can see, ito yung pako. Medyo nabunot ko na siya kanina eh. But right now, bubunutin natin siya ngayon. And then, yun. Wait, ang dami kong audience eh oh. Wait lang ha. Okay. So ayan, bubunutin na po natin siya using our. Pero dapat naka-ready na yung pang-linis niya ng butas. Okay? So bubunutin ko na siya ngayon. Ayan, sumingaw siya ngayon. So lilinisin muna natin yung threads. Ayan oh. So hatak-hatakin niyo lang na gano'n. O pasakan niyo pang gano'n. Pero bago ang lahat yan, ito na nga yun. Lalagyan natin ng adhesive yung ginawa natin kaninang tawag dyan, yung pampasak talaga. Ewan ko anong tawag dyan. Basta yan. So kakamit ka ng konti pang pandikit. Kasama yan dun sa package. Ano? So ngayon nabunot mo na siya, nalinis mo na siya, at rasabante. Para talagang sigurado kayo, no? Ayan, nasa bandang kalahati lang siya. Makita nyo, kalahati lang. So ngayon, huhugutin ko, so then bigla kong i-replace yung ating pang-sundot. So susundutin ko na ngayon. Panoorin nyo na lang. O yan. Kalma lang kayo ha. Habang ginagawa nyo yan. Okay. Yan. So yan, ganyan nyo na. And then, hahatakin nyo siya ngayon dahan-dahan. As you can see. Ako. Ayan. So ayan ngayon, may pasak na ngayon yung ano nyo, yung inyong gulong. So ayan. Ang gagawin nyo na lang ngayon dyan, kukuha kayo ng cutter. Then ikakat nyo yan once na medyo okay na. Pero pwede nyo patakbuhin muna for a while para lang medyo luminis-linis. Pero ayan, as you can see there, okay na ang ating gulong. Pwede na kayong makapag-ride ulit. Okay? Okay, so idagdag ko na rin lang. Ikakat na nga natin. May cutter tayo ngayon. So, ganito lang yan. Cut nyo lang banda dito. Yan, no? Yan. Okay. O yan. O yan, di ba? Ayos. So, yan. Nasolve na yung problema nyo. Ayan. So, nakapag-ride na kayo. Salamat sa inyong portable na panghangin at saka repair kit. Mga repair kit. Kagaya nito. Yan. O ha? Ayos ba?